Yo mga idol, no? Tropa natin nandyan. So, siya yung bibitaw ng gagamba, no? So, ito, 2 weeks pa dapat to nailaro na namin sa Marvel, no? So, tumimpla ako ng bago kasi ubos na. So, G. Ba nyo to, 4 na laban to, no? So, ito yung unahin natin malalaki. Mga idolaan, nagtimpla kami ng bagong gamot, no? Tapos ito, testingin namin to. Ito dapat yung mga pandayo namin, pero hindi natuloy, no? Testingin natin, So, old to, medyo brand new pa sa kanya, tignan, no? Mas mahaba ata yung paa ng gagamba niya. Or parang parehas lang. Parang parehas lang naman to. Hindi mahab. Laba gali na, pre! Kasama natin na, si Jerry Boy. Oh, larga. Walang iting-iting mga idol. Sinundot namin sa kaha, no? Mga 3 fights yan. Sige, game. O, kabila, Jer. So, bitaw natin dito, ha. Sa tropa natin sa kabila. Magkakaalaman na. Paunang tama sa dilaw, ha. Pero yung paganti, wala na. Tapos ng laro. Paunang tama yung dilaw, pero yung paganti, tapos ka na. Tapos ka na, Jer. Anong masasabi mo sa dilaw mo, Jer? Bantayan hanggang kamatayan, oh. Tingnan mo. Yung ganti niyan, sakit. Putik yung paganti niya, sakit ba? Pilo niya pa. Hindi, kaya yan. Ang tanong na lang dito, sinong mas matigas, no? Gandang laban. Very wonderful. Patay ang tigre. Nakaganti din yung tigre, ha. Nakapakagat. Wala. Nikaabot. Wasak pa ang tigre, oh. Sayang yun. Binitawan niya pa. Patay na yung dilaw dun sa stick. Tigre, yapon nakapaigo. Nakapakagat pa rin pala yung tigre. Parehas sila, no? Parehas sila. Pero depende kasi ito kung sino una mag-off dito. Pero dito to mga busing, mahirap madesisyonan to, no? Parehas na kakagat. Lips to lips gali ni. Wasak ang buli ka, yelo. Pero tingin ko dito, nakalamang ng pakagat is yung yelo, no? Pero tiktikin natin, ha, kasi lips to lips mga busing. Lips to lips, no? Tiktikin natin. Pag gumalaw yung yelo dito, parang may kinakain na dito, ah. Mga kaibigan, parang kinakain natin yung tigre natin, no? So, sana yung panlaro namin, pero 2 weeks ago pa. Laps na to ng prime nila, no? Hanggang walang madedball, no? Pero nakapilit lang yapon yung tigre dyan ba? Di lang nailiw ka dyan. Kagat na. Kagat yapon. Kagat din tong tigre kasi, no? Mas makapit kasi kagat nito, eh. Salom yapon ang kagat sa ngilo. Sulod-sulod yapon. Pero yung tigre abi, nakapasulod mang yapon siya. Sulod yapon baba niya, oh. Wasak yung puwet ng ngilo. Oh, wasak din yung tigre. Patay gid. Patay ang tigre mga idol. Op. Mas malalim yung pinatama ng hilo, no? Nakauna yung hilo. Nakauna yung hilo talaga diyan kanina. Pero yung paganti ng tigre, masakit sa puwet, no? Pero wala, nag-off siya. Napusuran to. So, good game. Uno sa ating kaibigan. Jerry Boy. Jerks yan, jerks. Yelo versus tigre. Panalo yung dilaw, panalo to. Patay na tong tigre mga busing. Patay na to. Nag-off siya. So, tingnan nyo, kahit sobrang hina na ng dilaw, kakagat pa rin talaga. So, G. Next game. Harap naman tayo dito.